Ayan, have a nice day everyone. For me, it's not nice because I'm not feeling well. So yan guys, ang gagawin natin ngayon, ayan, nakita niyo yung pot na yan. Mag-steam po tayo kasi yung aking ubo ay medyo okay naman siya. Dahil doon sa ininom kong yung gatas at saka milk. Yung sipon ko din. Pero mas maganda yung kung may mga pamaraan pa po is maganda yung ating gagawin for double safety pa ba. So ayan guys, mag-steam po tayo. Ito po ang inyong lingkod, ayan. Tingnan yung itsura. So ganito tayo ngayon, medyo. So ito yung aking blanket para i-cover ko sa aking sarili. At saka ito yung ating pot na gagamitin. So, ayan guys. Keep on watching. Cover po natin ating sarili. So, ganyan po. Ano tayo? Mag-cover. So, dahan-dahanin natin yan pagbukas. Yung pot na po, dahan-dahanin natin pagbukas. Medyo mainit siya guys. Kuha ako na yan yung ayan. So hindi nyo makita kasi magkawat ako ng ating sarili. So mahina yung ating dosis dahil sa ating ubo. Ganyan. See you around. So, kailangan guys, hindi lalabas yung, nakabalot yung nyo. Hindi lalabas yung usok. Para malanghap nyo yung dadalhin ko kayo dito sa loob. Dito tayo sa loob. Maghalukat. Ayan. Di po ba? Hindi kayo, ayan. Hindi pa rin nakita. So, doon na lang kayo sa labas. Ayan na lang. Ayan, dahan-dahanin natin pagbukas. At itapat po natin sa ating mukha. Nilalanghap ko po yung yung makita. So, ayan. Dahan-dahanin natin pagbukas ang dilim. Dahan-dahanin natin pagbukas yung langhapin natin yung usok. Tapat natin sa ating mukha. Ayan, binubuksan ko na. I-open ko yung bibig ko para langhapin ko yung usok. Lang sipon ko guys, ma-watery siya. Ayan, pawis na ako. Dahan-dahanin lang natin pagbukas para hindi masyado mainit. So ayan, buksan ko ng lahat. Sarap sa pakiramdam. Hanggang wala na yung init niya. Siya guys, may asin. Ilagyan ko siya ng asin. Sarado niyo yung mata niyo para hindi siya manuin.
Ayan, lumalabas na yung pawis ko. Ayan, medyo wala na siya masyadong init. So, ayan, pwede na siya. Wala na siyang init. Saktan na natin. So, kapag mag-steam kayo guys, huwag kayong magpalamig yan kasi open yung mga pores nyo. At absorb na naman ang lamig. So, ayan. Ganyan po tayo. Ayan, diba? Pawis na pawis. Lumalabas yung ano. Pag magpunas kayo, ganun lang para pinipin yung pores nyo. Absorb lang siya. So, ayan, medyo gumana yung ating pakiramdam. Kailangan nyo magbihis. Kasi pawis kayo. So, yun lang po ang aking kakashare po sa inyo. Isang remedies po. Makakatulong lalo nyo. May ubo tayo na dry cough. So, ayan, sana ay may natutunan kayo konti sa video na to guys. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.